I'm going to speak in my language because I'm going to unwrap a poetry book that I've written in my language, Filipino. So, switch ako sa language natin. Mas natural. So again, ang aking partner publishing house dito na nagra-wrap, nag-aayos, nagbabalot, nagpapadala ng mga libro kapag nag-order kayo sa akin ay 8 Letters Publishing. So, sila ang aking kapartner dito. So, ito ang aking poetry book na ang ganda ng sticker, oh. May pasabi pa sila, thank you for your order. Ayan. So, ang totoo niyan, dahil nung sinusulat ko to, nasa kasagsagan ako ng sa kalagitnaan ako ng academic year, so nasa ibang bansa ako, hindi ko talaga nakita tong libro in person. So ngayon ko pa lang siya nakikita. Ang ganda. Sobrang ganda. Ito yung likod niya. At ito, ang maganda dito, pag binuksan mo to, makikita mo, may kasama siyang bookmark. Bubuksan ko to, papakita ko sa inyo yung laman sa susunod na mga video.